The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon po lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon po patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan. Ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Aksyon ko, noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Aksyon ko, noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, Sarong marin na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Webes, petsa 11 na kan bulan kang Nobyembre taong 2021. Kamiliwatan sa inyong makakairiba, deng iba, Remy Araneta Mendones, Anma Salvador kan Bicolandia. Masiram na hapon mga kababayan na Bicolano, Ibicolana, kumusta ka mga boss? Ako mampuan sa indong lingkod, Mr. Siram, Joshua Martinez. Mga kaaksyon, ang programang inipigatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, tabang, organismo. Maray na pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadadangog sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi, as in 88.7 Radyo Oragon Birac, Catanduanes. Live na live bang kita siyempre na naiiling, nadadalan sa Facebook page kan Action Ko Center, Action Ko Online TV, Ako Bicol Party List, and siyempre sa mismong Facebook page kan sa tuyang namumutan na kongresista kan Ako Bicol Party List na nagpapadaba, nag-aalalay sa mga kapwa Bicolano, Congressman Zaldico. Ayan, maray na pagkahapon tabi sa inyo mga ka-action partner. Maray na pagkahapon sa imo. Aldaw kita nin Webes ngunyan. Correct. 11 sa bulan kang Nobyembre 2021. Ayan. Partner, syempre, maray na pagkahapon sa ito yung mga parantaba. Igo kita ng 1,563 viewers as of this time. Maray na pagkahapon sa Indo. Hello, hello, hello. Kumusta lamang? Nagpangurugto na ba ka mo? Mori daw maduragdagan ng viewers tamaging mga kwan lamang. Mga 2,000 mga 1 something. million. Actually, ano na partner, pasisiring na kita duman. Kasi ang importante duman partner, ara mo ba kung ano? Ara mo ba kung ano? Oo. So mga parantabay ta partner, nagpapadaba sa satuya dahil sa mga natabangan ni Yes, Congressman Zaldico. oo. Asin kan ako Bicol Party List. Ang importante, partner, so kamautan ni Congressman Zaldico na maipabot ang ayuda, maipabot ang pagtabang sa mga kapwa Bicolano, nangyayari Correct. digdi sa programa. Partner kan Martes urulay sustento kita. Di ba? Nagirumduman mo partner. Sustento. Sustento kan ama
sa iyang aki. Kunya naman partner, urulay Yan pensyon. sustento na dahil nagigibo ni King sa kani Hipólito. Yan. Yan. Kasi nagibo partner kay itong si Randy. Alright, partner. Kaya dahil na nakaabot tigdi sa complainant. Dahil na nakaabota. Takan madangog na i-action ko Yan. sa tabang ura mismo, duminuman, nagsustento na. Very Correct. good. At Very least naging good. instrumento kita. Correct, partner. Ito naman talagang pinaka-objeto ta partner eh. So, kamauotan ka nagrereklamo, masolusyonan. At the same Yan. time, so pagrereklamo partner, igibuunan sa iyang obligasyon. Tama. Okay. Ngunya naman partner, urulay pension kita. Ulit na may nagranis sa tuya. Nagpipensyon ka na? Di pa ako partner. How about you? Luyo pa. Gusto ko na nga ni partner. Magpensyon? Pero bago ako, syempre, ikaw muna. sige. Ulit ang partner an sa iyang pensyon bilang senior citizen, basang sa nadaan na pinutol. Yung mananggat. Syempre. Kamay nakukuha mananggat ang mga senior citizen ta. Automatic partner namin nakukuhaan sa tuyang mga padabang senior hali sa gobyerno partner. Yan, Kaya sige. ngunyan na pagkahapon makakasabay ta si Tatay Vicente Desa kan Bakakay Albay. Maray na pagkahapon tabi tatay. Maray na hapon, ma'am, tabi. Oo. Anong apod sa imo duman sa lugar na indo? Inti, tabi. Enteng. Yan. Di inti na lang. Ente o enteng? Inti, tabi, ma'am. Ente. Opo, Yan. ente, opo. Tapag inting, kuhan, kabisuti yan. Sa Pag pelikula. inapod mo siyang inting, kabisuti. Opo. Inti lang. Ente. O, Manoy Opo. Inte. Pirang taong ka na po ngunyan? 73 po. 73 anyos, pero makusog pa. ang Namumula-mula sikreto? partner ang Ano ang sikreto, skin. Manoy Inte, kan medyo makusog pa? Dahil na ko para inom. Aya. Oh. Ahem. Kialak. Dahil nagparainom kay alak, ano patay? Iyo man sa tabi. Ano Sigarilyo. pa? Sigarilyo. Yeah, kumusta po? Pambababae daiman. Sa edad na 73-20, ano, Dahil mo na naman ako pinadagos may partner. love life ka pa man. Igwa pa man. Nakakapira pa man si Inte, tabi. Dahil na. Pero ang importante, Tatay Ente, so pagkaamot kay Mrs. Yaon Permi. Iyo po. Ayan. Yan ang tigasabi ko, partner. Para mientras na makusog pa, puro pulpugon muna. Tapag-araw kayo, day na. Yeah. Handa ka. Tatay Ente, natatabi tayaong katabi digdi sa action ko tabang ora mismo. Nagdigditabi ako sa aksyon ko. Itong agom ko tabi, ma'am, kaya ito, nagbipensyon sa senior citizen po. Si Mrs. mo. So kay Ang Mrs. agom mo, ko. opo, okay. Anong pangalan ni Mrs. mo po? Teresita po. Teresita, Desa. Ngunyan, nagduman siya taday na Saan po ining pensyon na inipig kukubra? dyan tabi Dati? sa Bakakay po. Ali sa Bakakay. munisipyo. Iyo po, Sa sa lokal na gobyerno. DSWD tabi. DSWD. MSWD Bakakay. Iyo po. Okay. Okay? Tapos tabi, tatay. Tapos, sa tulong taon tabi, nagpipensyon ang agom ko. Ngunyan, ma'am, bigla tabi sa nang pagkalis kitulong taon, bigla sa nang hinali. Yan Nawara si na. Mrs. Yan si Mrs. Itong saro ito. Yan Yan. si Mrs. Oo. So, sa madaling sabi, tulong taon po na nakaka-receive pensyon, so si Mrs. mo, hali duman sa DSWD. Senior. MSWD. Iyo po. Oo, Iyo po. Bakakay. Ah. Ngunyan tabi, tatay, naputol. Anong taon po yan na tulong taon na nakaka-receive si Mrs. mo? 2018 yun tabi ito, sir. Hanggang? Basta tulong taon tabi. 2018, 19, 20. Okay. Oo. Pagkatapos, nawara na. Biglang nawara. Ano po ang nangyari databi? Nagduman tabi kami sa DSWD, si agom ko. Ayun ko na pala, parehas ka mo, senyor, nata si Mrs. mo sana ang nag May pension man tabi ako, sir, na dit sa SS. sa SSS. Ayaw So, po. siya sa... Okay. Okay. So, nagdumang ka mo? Nagdumang kami, sabi, magtaod-taod sa natabi. Magtaod-taod. Magtaod-taod sa natabi. Pirang taon na yun na taod-taod partner. Sige, so taod-taod kan Pero- agom ko, halos 2 beses siya nagduman. Ngunyan, hanggang ngunyan, kami kitaod-taod, ang pag may, may pension sa mga senior, Payout, opo. Ala, payout, so iba, nakaka-receive. iyo po, Una ko gabos, baka niya ko gabos, dahil nakari. So may mga Dahil, araw nakaka-receive. kanina, sa pagkasabot ko tay Tatay Ente, ang sabi niya,
dating nakakakuha si misis niya. Ngunyan, biglang nawara sa lista. Pero so iba na dati Iyo man nakaka-receive diraray, man on Iyo diraray. po, pa. tabi. Okay. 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 Iyo po. So, Ano ngunyan, po ang tabi? paliwanag? Dumakan din naman ito. Ang paliwanag, Maliban sa taod-taod. ang paliwanag sa mo, na dahil na makasibot, magtaod-taod sana. So, nagtaod-taod man po kamo. Sige ba ang taod-taod hanggang sa presenting ini, nagdumang pa kami tabi. Kaso rin po yan na nagdumang kamo, na sinabihan kamong magpataod-taod. Dahil ko natabi, Ngunya na taon? O kansarong taon? kansaro pang taon, nakaagi pang taon. So talagang taod-taod na. Sige ang taod-taod me, hanggang nga ni tabi, sir, na nagdumang kami sa pinaka-presidente me. Kan senior citizen. Kan senior. Diyan Kan Bagakay. Sa Sa Bakayon, Ah, sa Bakla barangay. yun. Iyo po. Okay. Maiputol ko tabi, Tatay Ente. Ini bang mentionar mo tabing pensyon, bulan-bulan nakakakuha sa mga pag-iriban nindo? Or every semester? Every Quarter. six, Every 6 months. iyo po. Kabangang taon, partner. Oh, piraman po yan, nakada kabangang taon. Garo 1.5, garo tabi ito, 1.5. Kay ito pa ito. Iyo po. Pero ngunyan, ang aram ko... 1.5 sa anom na bulan? Iyo po. Okay. Pero ang aram ko ngunyan, partner, 3,000 na. Okay. Oo. So ngunyan tabi, Tatay, Nagduman tabi kami kay Sa presidente. Presidente Edna Bermondo. Nagdumang kami sa harong hanggang Si Edna Bermundo, sumaputi ang buhok? sumaputi ang buhok. Yan, okay. yan ang Yeah. presidente. May alias ito eh. Nakalimutan ko, may bansag ito eh. Nakalimutan. Alinggawan. Yan! Si Ed Bermundo, alias Alinggawan. Iyo po. Amigo ko yan, suputi ang buhok. Iyo po. Ngunyan, pag duman pa sa sarong, takairiba nga ni ako, gusto ko tabing maaraman, kung sa pag-pay out, kung nakalista na tabi, Si so Ago agom ko. mo, okay. Nagdangadang pa sana kami, pigtarama na kami. Oh, masain nga kamo. Dahil man Sabi niya, ni, Edna. si presidente mismo. Iyo po. Sinitar na tulos ka mo. Dahil man nga kamo digdig kabali. Okay. Gusto mi Sabi ni Alinggawan. sabi ni Edna Alinggawan. Okay. Ngunyan, gusto ko nga ning mahiling so lista tabi, napipirit ko nga ni siya, garo habo niyang ipahiling. Takon, mahiling kong kuta na dahil man langad kami nakalista, dahil man kami ma-insist. Ano, okay lang. Ibig mong Okay sabi yung lang. tabi, Tatay Ente, nagdadangadang pa sana kamo, iba nang approach sa indo. Iyo po. Di paali na ka mo. Dahil man nagtaram ki Maghali. maghali. Pero nagapot kung maano ka mo. Masain ngaya kamo. Dahil man ngaya kamo digdi sa lista. Pero dati, alinawong partner, dati kasabay ka mo, Nakatabo, nakakakuha ipailing na sa ka mo lista. payout. So primero tabi, habo niya ipahiling. Okay. Ngunyan, gusto ko niya ako tabi mahiling, kung mahiling kong dahil talaga sa lista so agum ko, di, mauli na kami. Hanggang nga ni sa pinahiling niya, pagkapahilingin niya sa mo, Wara mananggad. dahil mananggad, di, dahil naman ako sir nag-insist, O tawara sa lista. tawara sa lista. Okay. Ngunyan, ano po ang ginibo nindo? Kang Kaya- nahiling nindo pong dai ka mo sa lista. Di pag payout, lugad, minadigdian, sa barangay hall, minadyan ang agum ko. Nagbabaka sakali, natibaan lamang Naibalik sa lista. nasa lista siya. Mhm. Ngunyan, iyo manggiraray, masain ngaya ka mo, dahil ka man nga digdikalis kabale sa lista. Napapaibi na si nanay. O yan, si nanay, ang misis. Ngunyan tabi tay, natakutaan na tagari. Ang gaano nindo kaipuhan or gaano kaimportante po sa indo tatay? Ining pensyon na Ining ini. pensyon. Di, tayo ni, dako lang tabang, sa buya. Kaya minsan, di, takon kami may korta. Dahil na kami ba dyan? Kaya yun yung pagdigdi ko sa ako Bicol. So gusto mong sabihon, Manoy Ente, kamo dahil naman kabuhayan mo niyan, iyon naman ang pig-aasahan nindong makatabang-tabang sa ito. Kuta, May Ta- pigmamati naman ka mo. may pareho kami. May pigmamate. May arthritis kami. Pero, pigpirit ko nga ni Dibigde,
Tatibad talaga matabangan kan ako Bicol. Wala po ning paliwanag sinda kung nata hinali sa listahan si misis mo. Dahil man tabi kay paliwanag, basta antara mo ninda, magtaon-taon sana. Sige ang taon-taon, be. Malay nga ni tulo ng taon, sige ang taon-taon, be. Iyo manggiraray ang nangyayari. Dahil mang ginangyayari. Walang paliwanag sa inyo Walang si paliwanag. Mr. President Ed Bermundo Sa- alias Alinggawan. Dahil tabi, sagod so sa DSWD. Dapat ko ta naman ka to partner bilang ikang presidente. Okay, kasi Diba? aram mo, at sa presidente partner, kan Senior Senior citizen, citizen sa Baclayo. sa barangay mismo, nila. Sa Dayuton Kasi pa may sana. maliban dyan, may presidente pa yan sa dapat munisipyo. So, siya sa- man mismo partner ang nagre-relay pasisiring duman Bako, sa pag tama-tama ka, DSWD. pag presidente ka, Bakakay. kan senior citizen sa barangay mo, obligasyon mo na riparuhon ang mga miyembro mo. Correct. Bako Obligasyon lang. mo na Kumusta ba? May mga dapat pa o bang ano, isabay kamo, sa lista? nakakakwa ka mo, Yan. dahil, o ano ka mo, anong May problema? mga nauumit ba kita? May, Baka igwa kita digding mga senior na talagang kaipuhan maibali sa lista. Tan sabi niya pa sa ko, pigigiit niya na pulis na ako. So dati ka daang Dati pulis. kang pulis. Hmm. Pero bako man, Dati ka pong gwardiya. pero bako nga nito partner and basehan. Oh, bako Kasi ang rason. iba man. Kasi- O, pataramon mo ako partner. Sige. Si Labo-labo ang pagtarampot. si Tatay Ente, pensyonado siya dahil membro siya kang SSS. Iyo po. Si Agum niya, daing trabaho. Oh. Iyo po. Kaya separate partner yan. Ngunyan, may Tawag mga pa. gusto kitang maaraman dyan, at yan, partner. Gusto tayan maaraman, madiskubre. Alimbawa, ang sanong senior citizen na nakalaog na sa listahan, pwede ba yan na halion? Ano ba ang grounds? Pwede ba yan ano ba na ang mga dati nang factors? nakaka-receive, pagkatapos biglang halion, dahil na maka-receive? As in, pwede ba yan na sabihan ka lang dahil ka sa listahan? Correct. Or pwede ba yan na dahil ngunay ka magka-receive ngunyan taon-taon, pwede ba yan? Yan. Kasi ang aram ko partner ka ni under iyan sa Republic Act 9994. Iyan partner ang pension kan senior. Kung baga, yan man ang nakapalaman sa batas na makukuha ang mga pribilehiyo kan sarong senior citizen. At saka tama man agad. Maray kunda ipad dating naka-receive, Yan. dahil pa nakalista. Pero so nakalista ka na, nasa tulong taon medyo nakakakuha ka, pagkatapos bigla ka sa nang Questionable nawara. talaga partner. Ano ang pinakarason kung natanawara ako sa listag? May tataramang pa si Buda, tatay. pag nagagalas kami tabi, tanata, kada pag December, pigtatawan ang agum ko kunyan, kipensyon. Oh, Pag ibig Disyembre sabihin, sana. Pag December man sana. Ibig sabihin, nakalista partner. Tanata makakakuha pag Disyembre. Ano so nangyayari duman sa mga previous months Okay, na Manoy supposedly Ente, makakakuha? sa pag-apot-apot mo dyan sa Bakakay, maliban sa Indo, igwa pa ki ibang arog kayan ang sitwasyon? Sa pag-apot-apot ko tabi dyan, dakol. Dakol ang mga Takot kaya sana nakasabay. magreklamo. Ayun! Takot sana magreklamo. Tata, pwedeng dain na talaga totally tatawan. Pwede partner. Ako, dahil man ako, pero garo nakakailing kababalaghan partner. Iyo nga ni partner. Kasi ang question duman, natapag tuyong Disyembre, Igwa. nakakakuha. Gusto sabihin, nakalista. Correct. Oo. O so mga bulan So, mga na dapat nakalipat, makakuha, napapasain. Ang apot partner, dahil daw pinadiklom. Pwede. Tao Dahil subagan daw, padikluman. Duman na nga ni partner malawa sa pagdududa. Dahil daw partner, natamaan ki grass cutter. Pwede, O gununting. Bako na nga ning ginunting. Ano? Grass Grabe cutter na. o chinso. Pero nagpurbar na tabi ka mong magrani sa DSWD. Iyo po. Ano ang sabi? Ano daan? Daing mang kami, minsan digdiyo sa presidente me. Daing paliwanag. Daing, Maski duman sa munisipyo, daing paliwanag. daing naman nagum ko sa pagkatarami sa mo na magtaod-taod, sige misan ang taod-taod, pighalat misan na so Abiso sagod sa ninda. presidente. Sige mi ang taod-taod, mala, ngunyan, hanggang ngunyan, pantulong ng taon. Bako na yan, partner Gunting. Nasulo na yan. Nasulo na. Pinasarumsum na gayon partner. Natunaw, partner. Garuman sa na yan, ayuda kayo partner eh. Halimbawa, may ayuda. Kung binilang ko kamo, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anong na ayuda? Ay, Paabot ko ngayon, apat sa sana. primero tawang ko. Pandua, ay, taon-taon mo ta, day ka pa sa kwan. Pero, so ayuda, yaw. Ayan, arong ka yan. Pero partner, tatay, Po, tanganing maskit ang mapaliwanagan kung ano ang sa imong karapatan. At Ano ang
nakapalaman sa batas manungod sa pagtaunin benepisyo sa senior citizen. Sa samuyang pagbabalik, aramon taan legal na aspeto kay ning isyong ini, kaibanan ang satuyang legal advisor, si Attorney Jill Bungalon. Yan sa pagbabalik kang Tabang Ora mismo! Years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Para sa aming edukasyon. Para sa karapatan naming mahihirap. Batas para sa aming kabuhayan. Batas para ipagbawal ang child labor. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Lauren Legarda. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Sabi nila, aalagaan namin kayo. Pero ba't parang napabayaan nila kami? May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang di Kisamuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Bong, yung naumpisahan ko, tapusin mo. Mga bagong highway, tulay, tren, dapat ma-enjoy na kaagad ng mga tao yan. Kailangan lahat bakunado at laging may ayuda pag kailangan. Huwag dapat makabalik ang mga drug lords para ligtas ang pamilya. Yung ginawa mong malasakit centers, maganda yan. Padamihin mo pa. Magkasama tayo. Tayo ang nagsimula, tuloy-tuloy lang, Bong. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita.
pala si Alfred Dundong, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Dereliat po. Salamat po sa Ako Bicol Party List. Nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Ako Bicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Naklaman po, pasalamat mi na nagdigdian Ako Bicol, Party List, asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat po sa indong kooperasyon na nagkaumang kamo digdi pagtanom kay mangroves, digdi sa Barangay Diamante. Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang Ora mismo! Partner, bultada kita sa tuyang programa. Ngunya naman partner para mas malinawan ta ining issue kay Tatay Vicente na pinutol ang pensyon kan sa iyang agom na si Nanay Teresita. Ngunyan partner, kasabay ta sa tuyang studio si Attorney Jill Bungalon, ang sa tuyang legal advisor. Maray na pagkahapon tabi attorney. Maray na pagkahapon Rems, Sir Joshua, Sir, maray na pagkahapon po. Nadangog mo po, attorney, so bilog na istorya ni Manoy Inte kan baka kay Albay. Anong masasabi mo po digdi sa sitwasyon na ini? Ano man ang gadang nakapalaman pag-abot dyan sa benepisyo kan senior citizen na nilalaman kan batas na nagtatao sa inda nin benepisyo? Okay. So, iyan po na pigtataong benepisyo, nakapaloob po yan sa satuyang batas na kung saan tigaapod na Republic Act 9994 or otherwise known as the Expanded Senior Citizens Act of 2010. So, iyan po, dakulon po na benepisyo na tigtataw po sa satuyang mga senior citizens. Arog po kang first, yung 20% discount sa pamasahe, sa mga medical supplies, sa funeral and burial service. Igo po na pigtataw ni 20% discount. Pati sa restaurant. Sa restaurant, iyo sa po. mga bulong. Oo, sa bulong. So, aside po kan 20% discount na tigtatao, igaman po kita na pigaapod na utility discount. Okay? Ang utility discount po na ito is ang sarong senior citizen na nagbabayad ki konsumo sa tubig asin sa elektrisidad. May discount din. May discount po na 5%. Basta nakapangaran sa indaan. Ang metro. Okay. Tama po yan. Pero may pigtao man po ki kwalifikasyon ang batas na kung saan dapat ang konsumo kan sarong senior citizen day malagpas sa 30 cubic meters per month and 100 kilowatt hour per Pero month. may minimum. Yes po. Duman lang ito, partner, sa mga ordinaryong kwan. Kasi may mga senior citizen mang partner na bilyonaryo. Yan. Ibig sabihin mong 5%. ibig sabihin ka ni Attorney Tabi, iyan ang mga pribileyo na yan, ma-fall iyan sa mga indigent senior Yes, citizens. opo. We need to qualify po na dapat ang ma-receive lang po kayo mga pribilehiyong ini is indigent senior citizens. Opo. So meaning to say, indigent. Nababanggit mo Tabi, Attorney, ang indigent. Okay, alam ko na, partner. Bago takwan. Sige. Maliban duman sa utility discount, Yes. ano pa po ang benepisyo, Okay. attorney? Aside from that utility discount, igwaman po kita kay exemption. Exemption in the sense na may tax exemption. Kung halimbawa, ang sarong senior citizen po, nagkakaigwa siya po ay minimum age earner, then exempt po siya mag-file kang individual tax income. Okay. Opo. Opo. Aside from the tax exemption na pigtatao, igwaman po ki government assistance. Okay? Ganyan. Diyan na po malaog supig irestoryanta kasubago na social pension. Ayan. Opo. Ang social pension po na yan, entitled po ang sarong indigent senior citizen ki monthly stipend na worth 500 pesos. Ayan. So, monthly, igwa siya dapat marireceive nin 500 pesos. Yes po. Stipend. Okay. Opo, stipend. And then, at the same time, under digdi po sa RA 9994,
igwaman po, tigmamandohan po kang sa tuyang batas na mandatory PhilHealth coverage for all senior citizens po. So ibig sabihin, lifetime na Yes miyembro po. ng PhilHealth, PhilHealth. sarong indigent senior citizen. Opo. So yan po ang mga government assistance under po digdi sa Expanded Senior Citizens Act. So, iyan ang mga asistensyang yan, tabi attorney. Obligado yan na itaw talaga. Obligado po. Dahil pwede dyan ang mga rason na taod-tao doon. Yes po. May Lalo mandato na po. itong 500 per month pala. So, dahil palang pwede itong 1,500 kada sa anong na bulan. Ayun nga ni partner. Dati na pala na may cutting. Oo, so dapat 500. 500, kung sinasabi niyang 6 months, di dapat 3,000. 3,000. Yan bagang nababanggit ko, partner. Ako, maski ba ko pamiyembro kan So, senior citizen, gustong sabihin, naging 1,500 na nga ni sa anong bulan. Dati nang may chiring. Aha, nagunting Tapos na. mo niya, nawala at chiniling pa. Pinurutol Ayun. pa. Yan ang pagsasabi. So, sa araw po kayo ng sitwasyon, attorney, araw kan pigkikuan ni Manoy Inte, ano ang pwede niyang gibuhon ta kung sa'yo mo pong nadangog, dati nang nakaka-receive si misis niya sa lawag ng tulong taon na 1,500 sa dangani kada anong na bulan, dati pala na may pagbalgar na, tabako man pala niyan partner, 1,500, tapos biglang pinutol, ano po ang dapat nindang gibuhon? Okay, ang may advice ko po kay Manoy Ente, na magduman po, magkaigwa ki proper coordination sa concerned agencies kung saan ang MSWD kang Bakakay dapat ipaabot ta po ang sa tuyang concern na dahil po kita nakaka-receive kan sa tuyang ang suagom niyo po ki monthly pension. Okay? And at the same time, tama man po na dapat paabot naman ang concern na yan sa head kang OSCA, yung Yan. Office of the Senior Citizens Affairs. Po. Sa Bakakay? Sa Bakakay. Okay. Opo. So sa arog tabi kaya na attorney, ano tabi ang pwedeng kahampangon? Grounds. Alam Tabi. ko na partner, bago ka mag-abot sa grounds. Oh. Bago ka mag-abot sa grounds. Attorney, itong mga pigsasabi mo pong mga benepisyo, ano ang grounds para dahil napagtawan? Oh, grounds man, ika talaga, partner. Bago ba itong grounds mo? Oh. Halimbawa, dati nang nakareceive, Oh. ano pwede kang bigla ka na sa ng putulan? Ano ang rason na pwedeng putulan ka ng benepisyo? Okay. Garo na lula ako sa iyo, partner. Dahil, dati nang nag-receive. Oh. Gustong sabihin, tapinutulan, baka may rason para ngaya, ta nagbalgar ka kaya. Malinaw, partner. Ano iso mga pwedeng... Di ba sa purpose may patakaran? Pag day ka nag-attender duman sa pagwanday ka baka receive. Dahil naman nga nagkaklase sa mga akin mo, day ka tanggalon ka na nakaklase. ngaya. Yan, sa Sige, senior ano po citizen. ang pwedeng rason para tanggalon ang benepisyo kan sarong senior citizen? May pigsusunod po kita na Memorandum Circular 2019-004 na kung sa inyo po duman ang mga grounds kung saan pwede po putulon ang tigtataong social pension sa mga senior citizen. Inot po, halimbawa, kung nagada na po ang senior citizen, of course, automatic po mapuputol ang... Dahil pwedeng i-transfer sa agom na buhay pa. Pwede po i-transfer for as long as qualified senior citizen. Okay. Yes po. Okay? Pandua, kung nagkaigwa po ki-transfer from one place to another. Okay, halimbawa, taga-barangay Victoria ako, naglipat akong Baclayon. barangay Sabang, uraramit sa na partner. Okay. So, pwede ko pang darahon itong sa kuyang benepisyo bilang miyembro kan senior citizen. Yes Okay. po. Pwede ako tabi, attorney makahapot. Sige. Sige po. Sige po. Siring mga sa kuya. Dinganing 5,000 na nakukuha. Pero sabi sa iba, pag na nakaabot na 5,000, so nadagog ko sa ng istorya. Lalo na sa Manila, pag na nakaabot na 5,000, qualified ka bang iraray sa senior citizen? Napagpipensyon ang kabang iraray. Alat. Ang pigsasabi mo, Manoy Inte, day 5,000 so nakukuha mo sa SSS. Iyo po. So, kung day 5,000, ang sabihin ka nadang gumunguro istorya, pwede ka pang magkubra Duman, sa pensyon social duman pension. sa MSWD. Iyo po. Iyo man sa napuan. So, ibig sabihin, tabi attorney, ang gusto niyang maraman, so income or pension bracket niya na nakukuha bilang siya miyembro kan SSS, dahil duman uminabot, kaya pwede pa siyang makakuha duman sa social pension na pigtatao sa indigent. Okay. Actually po, may criteria na pigsusunod po ang pagtao kan social pension. Ang pinaka-importante po ang criteria is 60 years old and not receiving any pension from GSIS, SSS, and other pensions po. So, maliwanag ito. So, wala ning amount. Yes, Regardless. Ang Regardless of klarado the naman, na dapat dahil ka nakaka-receive. Any pension from
SSS, GSIS, or sa Inpaman. Sayo, so dahil pwede. Apo. So, yan ang importante ngunyan, Digdi. Nalilinawan ang mga kaisipan. Attorney, so bago may nabanggit siya na, sabi mo nga ni po, 500 pala bulan-bulan ang nasa batas. May mention siya na 1.5. Sa anong na bulan po? 1.5 lang? Ang Garo na-receive? 1.5 ito kung di ko totally na sigurado. Kada anong na bulan o kada tulong bulan ang pag-receive? Garo, Kung kada katulong bulan, 1.5 talaga partner. tulong bulan, Garo kada katulong bulan. di ko sigurado. Dahil na siya sigurado, okay. partner. Sigurado, Sa kaluyan na dahil na Attorney sila Tabe. nakakakua. Aloy na bagat Aloy tabi, lang di Ayaw na po. makakakuha. Sige po, linawon ta po, no? Ang pag-release po kang social pension, base po duman sa memorandum circular, every semester po. Ang one semester consists of 6 months, so ibig sabihin, sa sarong taon, halimbawa, sa first 6 months, itataw po ang 3,500 times 6 sa bulan kang Hunyo. June. Yan po ang first semester. Opo. Okay? So 3,000 itatao po sa bulan kang Hunyo. And so another semester, for the remaining 6 months, itataw po yan sa bulan kang Disyembre. Disyembre. Opo. O garing Another pag Disyembre, ang nare-receive 3,000. nindo, pera po ang nare-receive pag Disyembre. 1.5. 1.5. May bawas na. May sasabi ko si Atty. May bawas. May bawas na. Okay. Maliwanag, may bawas. Sinsay ang nagkakaput kan kwartang yan, Tabi, pag nag-pay out? Pag ang nagpe-pay out, dyan mismo sa DSWD. MSWD Bakakay. Ayo po. Makakay. Sinda Sinda mismo may ang kaput kan kwarta. Sinda po. Tama po. So, mismo ang miyembro ang nagre-receive. Ayo po. Okay. Okay. Maliwanag. Okay, So, so- araw gani tabi, attorney, na naibanggit na kung ano ang mga karapatan, kung pira itong kantidad, ano po ang pwede tang ma-out additional na abiso para sa iya na talagang malinawan siya. Ano dapat ito? Si Isay ang dudumanon niya talaga. Okay. Ansa ko ya pong mai-advise diyan Tabi, Manoy Ente, magduman po kita sa MSWD, Bakakay, tanganing maipabot na po ang sa tuyang concern. Sabihin po nindo na for the last 3 years, naka-receive po kamo kang social pension, agom po nindo, naka-receive kang social pension, and nga sa ngunya na taon, day po kamo natatawan kan tamang amount na dapat nare-receive kan sarong pensioner. Okay? And at the same time, gusto ko man po na magduman kamo sa Office of the Senior Citizens Affairs, tanganing matabangan po kamo bilang membro kang OSCA na may paabot po sa MSW Bakakay ang sa indong concern. Nya ang pangani tabi attorney ang ano mo. Nagrani na ako tabi sa USCA. Okay. Ang taramong kan USCA, Taw-taw doon. dahil nga kami na maitatabang sa Indo. Ako mismo. Under nga kami kan DSWD. Okay. Arog na lang kayo ni Manoy Ente. Ako ang nahiling ko digding solusyon partner. Paggali ni Manoy Ente digdi, Ibahan, mo. ibahan. Tapos siyempre pag kamo ang nag-follow up, baka parehas lang ang maging simbag. Iyo po, iyo po. Taw-taw doon. Iyo po. Kaya Taw-taw habang na doon. kami para duman, tinaraman na kami Na taw-taw doon. Taw-taw doon. Pero beses ka mo nagduman? Duwang beses na. Duwang Na beses. taw-taw doon. Ayun 2 po. is enough. So siguro ngunyan ang pinakamaray, Manoy Ente, ibanan ka ni partner Rime. Salamat nga ni Yan. tabi. Apuira kan si partner Rime, may cameraman. Madadangog tangon yan ang paliwanag kan USCA President sa kaso MSWD kung ano talaga ang rason. Kasi at least partner, may aram ka Aram na mo, base sa partner. paliwanag ni attorney Tama ito. na inibalan ang mga karapatan ni kan agum ni Manoy Ente. Ara mo, partner, day pa nababanggit ni attorney, nakipag-coordinar na ako sa DSWD Talagang matindi Bakakay. ka As in talaga. sa OSCA head. Mag-aarampangan kita, partner, duman. Tanganing maaraman takon. Manoy Ente. May babalik Iyo ba po. si Iyo Mrs. po. Sa listahan, makakukuha ba kamukan sa inyong benepisyo. Tanganing maaraman ninda kung ano ang mga rasones. Maraman mo partner kung siniling. Yan. Tapag Buda, sinusob mo yan, Ang tara mo ninda, tabi attorney, mayaman na kami. pwede yan Pero attorney. kung mayaman kami tabi attorney, dahil na kami magpapara diyan, ta makasupog ng magpara. Alat mo na Manoy Ente, Balik-balik maabot dyan. ako. May mga aki ka mo. May mga aki kami, pero anas naman, Harain na po sa mga aki. nila. pamilyado tabi. Kaya, Natapupig sa sabing mayaman ka mo, ano, igwa ka nin Lamborghini duman or Igwa kang farm. Ferrari na kwan, auto? Pirang hektaryan sa dili ng dagat. Farm? dahil ganing nagsapna nga ni kami sa kahoy.
Natatapik sabing mayaman. Ano ang narong mo, Manoy Inti? Dahil mo na sa arong ni Manoy Inti? Ayun. Pirang iskalon po ang narong mo. Sarok man sana, pero anahaw Ito partner na pigpapailing ta. Nagduman nga ni kita sa. Ako man araw ka ni kadakula po na embarkadero. Ining building na ining naduman ng tama ko man araw. Sanay. Okay. Opo. Tatay, Iyo ba kayo supig istorya ko kay attorney off the air kanina? Ang problema kun minsan sa mga nagpaparesibi araw kang pigdatan siya. Araw nga dito istorya ko na abogado man dahil tinawang kang kwan. Dahil minang ikakinon attorney tara mi ngayon. slab niya ang arong nindo. Dahil tsaka marayman ngayon. Dakulaon nga yung Kaya ang inches kang ginibumi TV ngayon, nindo. pinaisnak mina sa na ngayon sa mga araw kayo ni. Yan Pwede nga yan yung rason na problema, attorney. no? Pwede yan rason na tamayaman ko. Medyo sa istorya lang ha. Oo. Dahil tamipig susunod baga po kita na criteria. Pwede man ko taan na attorney, paisi lamang ano. Opo. Ipaisi lang. Pwede Pwede man po, respeto, ano. yes, pwede man po i-waive yan kang sarong senior eh. Kung, Oo. kung bigla man talaga siya kimi nare-receive na income o may nagtatabang sa iya, pwede i-waive. Ang sulabinting kunyan miman sana, iyan sa ises. Opo. So, dahil nga ni 5,000. Dahil nga ning 5,000. Iyan na sa indong piglalauman. Bigay stretch mi ang kunyanan na makaabot. Halimbawa, attorney, dahil mag-aksyon ang OSCA saka ang MSWD, ano ang pwedeng kampangon nindang kasi may batas ini. Yan, Senior Citizen Act, batas ini. Sisay Anong an pwedeng mahampang. kampangon nindang Kang reklamo? iniong kapabayaan. Sisay an mahampang ka iniong Sisayan may daytulos pagtaon responsibilidad. aksyon. Yan. As in, sain pwedeng ireklamo, attorney. Kaya nga ni tabi ay attorney, napiritan ako magdigde. Ta gusto kong magagad kita bang. Iyo po. Ayo po. Grabe na siguro. Tahaluyo partner. na, kita og taon, tulo ng taon, Sige sa ng taon-taon. sige sa ng taon-taon be. Kaya amo na kami magdumanta. Pag tumaram magaki, masaing ka na naman. Okay. magtaon-taon. Yun na nga nito, Manoy Inte. So paliwanag ko sa bago. Ibanan ka ni partner. Si partner na dumaan ma-follow up sa OSCA at sa MSWD. Alagad may hapot ako. Halimbawa, hali na si partner dumaan. Dahil inaksunan so problema ni Manoy Inte sa kakanagom niya, attorney, sain pwedeng ireklamo? Asin ano ang pwedeng reklamo? Sa isayan mga pwedeng ireklamo? Okay. Ang pwede pong ireklamo dyan, of course, yung head kang MSWD, no? Na they Sisay ang head duman sa MSWD. Si Mrs. Barameda tabi. Mrs. Barameda. Sige. Ang pwede po nindang kahampangon na kaso is administratibo. Ayun po. Pwede po yan mag-file sa Office of the City Mayor, no, kung for failure to act on the request or concern of any citizen of sa munisipyo. sa munisipyo Office of po. the Mayor. Pwede ta po ipabot duman kung tanganing magkaigwaki intervention ang Office of the City Office of the Municipal Mayor manungod po sa problema na kinakahampang po nindo. Kasi pwede man po sa ibang agencies. Halimbawa po sa anong agency ireklamo? Pwede po ipaabot yan sa Civil Service and at the same time sa DILG. DILG and Ayun. DSWD National. Ayun. Ang tabi attorney, CCM mismo ang ma-complain kami o kami ang maduman sa DILG? Surat man lang po yan. Surat lang po. Surat lang po yan. Parang black and white lang tabi. Surat Manoy Inte. Nilalaman so sa indong kahaputan, so sa indong Kaya intention. CCM Gibukan surat. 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 Tabi. Ay, tatabangan ka mo ni partner. Ayan, Manoy yaon Inte. po kita. Yaon ang tabang ora mismo, yaon ang action ko center. Yaon po kita. Baka nga ni si attorney, tumabang sa tuya paggibo. Dahil Kan po ikaw surat. papabayaan. Pero ikan mapirma. Iyo O si po. Mrs. mo. Iyo po. Yan. Oo. Pero dumanong tango na. Iyo po. Tawan tango na kitsansa na baka mag-aksyon. Tayaw Iyo na po, si iyo partner. po. Pero Opo. kung dahil mag-aksyon, ay partner, tiraon mo na. Another lockdown na naman yan. Iyo po. Tama si attorney, pwedeng ireklamo. Siyempre, bako na kay mayor ta. Siyempre, mga kamiribid. Di idirekta mo sa Civil Service. DILG. DSWD National. Dahil may kapapabayaan tabi, Tatay Inte. Salamat kami. Ayan. So baka may ngunyan- hapot ka pa kay attorney, Manoy Inte. Ayan, bago kita umali digdi, bago kita magburutasan, ano pa ang Iyo man ang nagtabi ang gusto kong maliwanagan na dahil pabayaan, tabangan, kaya napiritan ako magdigdi sa So ako nagtutubod Bicol. ka na talagang may maitatabang sa imo ining Iyo tabang po, ora mismo. kaya napilitan Ang talaga ako. nagpapabayaan. Minsan nga ni nagkukulog ang bitis ko. Okay. Pigpirit ko. O ninang magdigdi. ngunyan, Manoy Inte, bago kita magtapos, ano ang pangapudan mo kay sa presidente nindo, kan senior citizen, Oo, kay at saka Ed sa MSWD, at saka sa USCA kan baka, kay Alinggawan, ano ang mensahe mo naman? Sarunta muna kay Ed Bermundo. Alias Alinggawan. Ang gusto ko man sa natabi, attorney, so taon niya,
siya ang presidente, tabangan niya. Kung paanong Alalayan ka dapat ni Ed. alalayan kami, kababaryo ko pati siya. Barkada ko man nga niyan. Okay. Kundi, inda ko nata, siring ka ng Binabayaan sa barkada. Nanata, siring ka ng Ibig sabihin, pwedeng deng pag makulong O duman sa sendo. MSWD, ano man ang pangapunan mo? Iyo man gusto ko, so, kung yan niya manggiraray, so para sa senior, itaon niya manggiraray sa tao na yan mga senior, tabako maninda ang kwarta. Halian Tama. mismo sa gobyerno. Tama. Ngunyan tabi, Tatay Ente, tayaon din si Attorney Jill, si Congressman Saldi, ano tabi ang mensahe mo? Sa iling mo nagkakaigwaning kalinawan ang sa imong problema. Pasalamat nga niya akong siring ganing malinawan ako, bako sana ako. Kundi so iba pa. So iba pang Senior citizen. Na natatakot na magreklamo talagang totally baka dain na talaga tatawan. Kaya ako nagpipirit na pasalamat nga niya ako i-actionan talaga kan ako Bicol natabangan ang nagreklamong siring sa mong nagtitios. Ayan, partner. Kung nagdadangog ka mo dyan sa MSWD Bakakay, may mga dapat kamong ipaliwanag, may mga dapat kamong simbagon, may mga aksyon kamo na dapat gibuhon. Siring man dyan sa OSCA, Correct. kan Bakakay. Ini tabi, Pag dainin do sarong ini. sampol lang ini, sarong sampol. Pag dainin do ini na Nagdarani sa aksyonan, sigurado may kalalagyan kamo. Taday man po matunong ining programang ini, na day po matabangan maalalayan ang pangangaipukan mga senior citizen na sa hiling migaro may problema talaga. Iyo. Kasi may batas eh. Pag may batas partner, Kairak partner sa mga maray kung partner kun may edad ng katugangan. Kun resolusyon sa naiyan kan sangguniang Sang- bayan, pwede yan yan, i-amend. pagpataw doon. Or Pero, kung medyo pakonsuelo batas lang ini, yan kan partner. munisipyo, batas ini, nakasaad sa batas na may obligasyon na dapat itao sa Correct. senda. Batas na dapat itao ang benepisyo asin karapatan kan sa tuyang mga senior citizen. Ika man tabi, amigo ko man si Ed na Birmundo alias Aligawan. Ika man amigo. Anong nangyari amigo? Tas subarkada mo, pinabayaan mo. Yan. What happened? Kamu ang inilihir. Tanganing makatabang Day daw sa may tuyang mga istorya, tugang. manoy ente na kampanaw, nagkaribal ka mo sa chicks, day man. Pagkandidato niya nga ni, Sinuportan mo? nagtabang pa ako sa iya. Yugon mo, ang tinabangan ka pala, pading Ed. Alinggawan ni Manoy Inti. Iyo. Kunyan si Manoy Inti nangangaipukan tabang. Aing ka naman. Dapat Pero day man ka mo nagkaribal sa chicks. Dahil man rayon man ang gapni. Arayon ang gap. Ika daw, partner. Dahil takon minsan araw kayo partner. Maray kay gayod, kung makorta ako, pwedeng, minsan aki pa siya, makorta ako, pwedeng, Daog mo siya. daubog ko siya. Talagang matindi. Matindi Pero talaga yan sa Tata bako, Ente. kuyan ini, seryosong bagay ini, kung nag-aantabay ka pading Ed, Ed Bermundo alias Alinggawan padi, anong nangyari? Ayan. Igwa ining nare-receive dati si misis niya, biglang nawara. Pero ako, partner, Pagkatapos, ikan presidente sa barangay, ninda kan senior citizen, kang nagdulok sa imo, ang hapot mo daan, maano ka mo Maano digdi? ka mo digdi? Ano tabi sa iling mo pading Ed Alinggawan? Tama daw yan na manera or kustumre kan sarong presidente, kan senior citizen. Correct. Duma naman sa MSWD Bakakay, anong klaseng paliwanag nindo yan? Na taod-taodon. Oh. Daing katapusan niyan, partner mo, pag sinabi kang taod-taodon nga. Nagtutubod Pero ako, yan si partner, utang, na partner. pag ikaw May nagutang sa iba, libo, nagutang ako. Oh. Kada masabat mo, madaytaw to. Kaya ako, partner, Sabat mo naman ako, nagatubod man taon-taon giraray sila. ako, partner, na ang MSWDO, Kaya, may kasimbagan na yan. May Kaya, gamos tatawan tamang giraray sinda. Oo. Open ang programang ini, bukas ang programang ini para kung anong man ang lado nila. At Yan. saka tatawan ta sinda kipagkakataon na makapagpaliwanag. Dahil Malita, partner. Baka may magabat man talagang rason. Lingon ta nga ni, Kaya partner. dahil Pero sinda wala man kitang benefit of the Pero, doubt. kung dahil sinda mag-aksyon, partner, dahil sindang rason na may itataong maninigwasin matanos, baad makaabot ka mo sa DILG. Pero, partner, Makaabot ka mo sa civil service. tulong taon kaya na taod-taod, bako yan maray na rason. Oo, tandaan Masisisay nindo. man, partner, na Tandaan nindo ang sarong nangangaipo, talagang empleyado mari kan mo ang gobyerno. payo. Oo. Pag rineklamo ka, baad mamiligruan sa imong mga benepisyo. Correct. Bako, partner? Correct. Kaya sabi baga, tabangan ta ang mga nangangaipo. Opo. Attorney, salamat pong maray sa pagtao po ning advice kami ni Auntie. At least, pati kami ni partner, gulpi kaming nanodan mo niyan, sa karapatan kan mga senior citizen. Bako lang ikaman ni Auntie, pati sa mga nagdadangog mo niyan. Nadangog nindaan sa indang mga
karapatan na Yes. dapat makuaninda sa mga benepisyo So para mga sa inda. agrangay ninda na daininda na iluluwas, partner. Oo. Kaya sa paagi ni Tatay Ente tabi, salamat sa imo Tatay Ente, igwa kanin kusog na buot. As in, tinawan mo kami ning tiwala. Rest assured tabi, nagigibuon mi ang gabos para Diba sa na? indo tabi. Nabata si Tatay Inti, nagtutubod partner, na day mo siya papabayaan. Iyo, dahil siya papabayaan kan ako Bicol. Yan, kan Action Dahil siya Consultant. papabayaan ni Congressman Saldico. Attorney, salamat pong Salamat, maritab. ma'am. Kaya ako, nagpapasalamat kay Maray sa ako Bicol, lalo na sa Indogabos, na nagtatabang sa mga nagtitios ng tao. Oh, Manoy, ano nga ang pigagatong mo? Kahoy? May padarangon yan si Congressman Saldico para gatungan mo kan kahoy. Yan. Bala ka ng kainin. May Bala ka pinadara. na, ayan. May pinadara. Bit-biton mo ini tabi Tatay Ente. Alam mo? Tanganing, Yan pwede yan ang gatungan. Bit-bit ni... Oh. May padara na Aliyah. si Congressman Saldico. Pero, sukaagadan mo, at yan, maibahan Asikason. kami, partner. Oh, asikason. Iibahan ta ka Hindi, so duman gagatungan mismo. mo. Duman sa ka. Salamat tabi sa karahayang kanbot ni Congressman Congressman Saldico. Ayan. Pag-ali Ako lang tanig di na salamat. tatay, pag-ali tanig di mairibahan kita pasiring duman sa MSWDO, sa opisina kan Oscar, magiribahan kita Iyo po tanganing nga, sa tabi, imong ang kagadan, talagang- magkaigwan O, kasi di dapat pala. Dali-dali unta Iyo ni na. partner. Tamado Oo. man ka. Iyo, partner. Ah. Mga tugang sa muyang pagwelta tabi, may magagana nin cash, may magagana man nin tablet, ang tabay sa nakamo. Mabalik pa ang tabang. Ora mismo. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Para sa aming edukasyon. Para sa karapatan naming mahihirap. Batas para sa aming kabuhayan. Batas para ipagbawal ang child labor. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Lauren Legarda. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang hirap sa iba dyan, nagtatanim nga, pero ng galit. May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama ng kamasa. This is a paid advertisement. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tapang at malasakit, sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga ko minsan nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali ma sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin.
tula ng sambuyan ko, mahiling na kamo magma, kamo salamat ng itulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos pamatawan ko sa tubig na ma-realizar, pamatawan itulan para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mikmo niyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa Dulod, mga nasa upland, hindi kayang aguton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalundod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalundod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. Yan. May nadawag na kaya ako, partner Q. Sabi mo nag-order sin ng banana Q. Ay. Banana Q ito. Okay, sige partner. Anyway, bertada kita mga ka-aksyon, makakaibahan tango niya na paghahapon. Ang sa tuyang maswerteng tablet winner, siya si Giselle Raga. Hello Giselle! Karang taong ka na? 20 po. May boyfriend na? Wala po. Taga-sain ka? Taga-Tabaco po, bunga. Maburakon ang sa imong bado. Natawara ka pang boyfriend, 20 anyos ka na. So, 17 nga ni Alidig, di may boyfriend na? Self-love. Self-love. May talent ka? Ano po, nagtutula. Nagtutula? O sige, partner. Bago tayo tao, mga tugang, mga kabarangay, kaya mong magtula impronto? May babasaon siyang tula. May babasaon kang tula. Okay. Sige. Anong Consider, title bago kang tayo tula? taong tablet, handa na kaming makinig ng iyong tula. Ako itutula, mahabang mahaba. Ito pa lang, si Giselle Ragas ay isang matulain. Isang makata, partner. Sige daw. Ano, mga Tulain mo na at makatulain pa ng iba. Pero ang oras kami mahalat sa imo tabi, Giselle. Hindi ko po kayo. Ano? Ano ang problema dyan? Iistorya mo. Oh, partner. Pangaluan ta mo ng busa. Sige. Habang nagalat kita kay Giselle. Sa'yo, bigyan na po ang tula sa cellphone. Yan po kaya ano? Actually, di mo po kayo nagsusurat. Yan ang bintay ko kay ito, partner. Pinasubo ka kan tula mo. Yan ang bintay ko, partner. Kaya Ano? ito nag-eskwela pa ako. Ano da? Ang tula, day ko pig, tapalibasa day pa man na cellphone kay ito. Wara Tiga tao mo, partner. Day talagang nasa payo ko ng tula. Nyako mo na.
Day pa. Tagara silang syugan pa kung nakuha mo na, day pa. Pero ang oras pa kami mahalat, maturog mo na ako, pukaon mo na sa nago, partner. Hindi na po. Yaw na, ay salamat, Sige. Diyos ko, May Lord. talent si Giselle Ragas sa saiyang tula. May talent si Giselle Ragas sa sayang tula. Ano ito, partner? Ano na, Giselle? Another 3 hours. Mainipin ka man, partner. Dahil, matigapot ko lang si Giselle. Sige. Mga kaibigan, mga kababayan, pakinggan natin ang makata si Giselle Ragas sa kanyang tula. Ang title po kang tula ko, Ako yung tipo ng babae. Sige, pakinggan nga natin mga kaibigan at malaman natin kung ikaw nga talaga ang tipo ng babae. Na gusto ni... Boss Paul. Paul, sige. Ako yung tipo ng babaeng hindi pangrampa ang ganda. Ako yung tipo ng babaeng hindi mo maipagmamayabang sa tropa. Ako rin yung tipo ng babaeng hindi mo papansinin tuwing naglalakad sa kalsada. Sige, ako na rin yung tipo ng babaeng laging may suot na maskara. Hindi ito yung nilalagay sa mata, kundi ito yung maskarang nagtatago pansamantala sa sakit na nararamdaman na ayaw kong ipakita sa iba. Wala ito lang ako. Isang simpleng babae, ni hindi nga marunong maglagay ng kolorete. Hindi naman ako maarte, kaya pwede mo kong pakainin kahit dyan lang sa tabi-tabi. Basta iuwi mo lang ako bago magsapit ang gabi. Wala akong maraming pera, hindi rin ako kutis porcelana. Hindi kasing tangkad ni Pia o kasing sexy ni Ivana. Mas lalong hindi ako maganda kagaya ni Catriona. Hindi ako isang Diyosa. Kalabisan ba kung hihilingin ko na sana ituring mo rin akong parang isang prinsesa. Inaamin ko, minsan na akong naging tanga sa pag-ibig. Minsan na rin pinakilig pero pansamantalang inibig. Masyado kasi akong nagpadala sa pagpapakilig at mapanling lang mong mga titig. Masyadong naging kampanting kumapit sa iyong mga bisig. Inaamin ko rin, hindi ako ganun katalino. Kasi minsan ko nang ginawang mundo yung maling tao. Hindi rin ako talentado na pwedeng irampas sa entablado at iharap sa maraming tao. Pagsusulat ng mga salitang magkatugma ang tanging kaya ko. At ako nga pala yung tipo ng babaeng hindi mahilig sa gwapo. Pero inaamin ko, mahilig ako sa matangkad at moreno. At naniniwala ako ng totoong ako ay may takot sa Diyos at marunong rumespeto. Hindi ako ganun katapang, pero kaya kitang ipaglaban. Handa akong masaktan, may panindigan lang ang salitang hindi kita iiwan. Kaya bago mo ko husgahan, kilalanin mo muna ako ng lubusan. Ako nga pala si Binibining Giselle Ragas, isang tipo ng babaeng nagmahal ng wagas kahit naiwan sa mga alaala na bakas ng lumipas, na natili pa rin hanggang wakas. Ayun! Wow! Mati, sabi niya duman, hindi siya kamukha ni... Catriona. Ni Catriona. Hindi kasing sexy ni Ivana. At hindi kasing ganda ni Maha. Oh. Diyos! Iba pa siya duman binanggit. Ano pa? Ako si Giselle Ragas na nagmahal ng wagas. Nang naiwan na lamang ay puro purgas. Hey, sabi ni partner, may nag-comment pa lang kasubago. Mabuti pa ang purgas kung magmahal sa aso ay wagas. Ako ang dumikit partner. Ay, hindi. Sisang inspirasyon mo sa pagsurat mong an? Purgas. Dapat ang mga tiradabi, ang pagmamahal ko sa iyo ay parang pagmamahal ng garapata sa baka. Ay, garapata ang baka? Igwa. Sisay nga niya ang inspirasyon mo sa pagsurat mo kaan. Pero gusto ko ito, yung sinabi mo, na hindi kita kailangang pakainin sa mga... Sa tabi-tabi. Hindi kita kailangan pakainin sa mga social na pakainin. Dumagit sa lugawan. Dumaan sa ipalin, baga. Nata, may maskara ka? Pero may talent siya. Oo. May talent siya. Sabi ko, para ilig Pero mo sabi dyan. mo, di ka pa managing boyfriend, pero ano nga kwan mo? Iguana. Iguana. So nagmahal ka talaga ng wagas. Pero ang ultimong urang nangyari, nagkawaragas. Pinunpun mo man ko pa na. Iyo po, para daing na. Sino ang nang-iwan, siya o ikaw? Siya po. Bakit pinagpalit ka sa iba? Ano ito? Mas magaling sa mo? Mas ano? Siguro po. Pinagpalit ka sa garo malaiba na alawi? Or mara Trixie Lalaine Fabricante? Kaya abo mo na magmahal mo na. Pahingalo mo na. Study mo na. Igwa pa sa ipanganito sa mga sikat sa kuwan. Isay, partner. Duman sa mga tigasabi ko ni nabe. Ayan. Sabi pala ni partner ni
Aloha, Borenga, Lastra. Pareho da Uy. sa mama niya, partner. So kaso gayud ini duman sa senior citizen. Asa ba kakay? Tapos iguaman da sa Cam Norte. Ika, Congratulations! Ikapatid, kaya mo man magtula. Ayun. Sige. Sabi akong basahon, no? Dahil basa, dapat sa'yo mo sana. Ako itutula, mahabang mahaba. Ako uupo. Tapos na po. Kuya na yan, partner. Medyo Ano? nasa junk Ako ay shop may na yan. kapartner. Ang pangalan niya ay Joshua. Ano pa? Hindi siya gwapo, pero gulpi ang chicks ko. Ay. Kaito yan. Kaito yan. Ano? Kaito yan. Kaito. Pero ang tunay talaga, si Joshua, bakulang masiram, mabuot pa. Oh, yaon sa Yan. ina na ang tablet. Sa paginintula, pasalamatan mo si Congressman Saldico. Matula. Sa tula ah. Paano mo papasalamatan si Congressman Saldico na nagregalo sa imo ng tablet sa paginintula? Pwede po Bicol. Sige, Bicol, Bicol. Bicol. Di may man kasi sinabi mga Hindi English ka ka. pwedeng magbisaya. Ako Bicol ini ne. Ako Bicol ini. Di Bicol magta pwede sana. magbisaya. Di magta pwede mag-Ilocano. Ako Bicol nga ne. Sige. Pwede man, probinsyano. Bicol man baga. Yan. Yan. Oh. Sarong congressman, bako ko man personal na nabidbidan, pero sa iyang kabuotan, sobra-sobra. Asin sa imong namatian. Kaya tablet, siya ako tinawan. Ngarong kan be, tirada. Kaya ininda kulang katabangan. Turugtungan na, bala ka na. Sa sakong pag-adal, ini makakatabang. Ang day ko sana sigurado kung ining tablet, what color, what brand. O, yun na. Yun na. Ayos na. Okay? May dudugang ka Ayos pa. ka na. Dahil O baka may gusto kang i-shout out. Shout out po sa mga taga-Bungabo. O kung tawara kang boyfriend ko niyan, pwede mong i-announce sa cellphone number mo. Baka may mga... Babakal pa sana siyang SIM card dahil lalaki niya dyan. So congratulations, Giselle Ragas, na nagmahal ng wagas, ngunit ng kawaragas. Yan. Congratulations, Okay. Giselle! O, partner! Oh. May nanggana na, may manggagana na naman kanya na pagkakapon. Jessie! Michelle Adan! Adan! Mensahe ni Michelle Adan, uya, basa! Hindi ka magbasa. Pabasahon ko tabi mga tugang Yan. kay Giselle. Ayan, diyan ka Giselle mag-start. Nag-inungag si partner. Sabi po niya, digdi, Okay. Ano ang sabi? Dango ko po. marhay na banggi po sa Indo Gabos kay Congressman Saldico asin sa Gabos na staffs kan ako Bicol Party List. Ako po si Michelle Adan from Ocampo, Camarines Sur. Nagkaklase po sa Central Bicol State University of Agriculture, second year college na po. Nagmamaot na sana saro man ako sa mapili nindo tadakulang tabang para sa mong mga estudyante ang magkaigwanin karagdagang gamit para sa pag-eskwela ngunya na online class. Ang trabaho kan sa kuyang ama ay sarong barbero na dahil sa pandemyang ini ay naaapektuhan na maray ang sa iyang trabaho. Siguro aramtaman po Gabos na dakol ang nangangaipo ngunya na pandemya lalo na nasasakitan dahil sa kakulangan kan gamit. Kaya ang programa nindo ay dakulang tabang sa mga estudyante igdi sa Bicol na gustong ipagpatuloy ang pag-eskwela. Puon ka na araman ko na igwa ka mong arog ka ining programa ay nagmamaut po ako na sana saro man ako sa palaro na matabangan asin mapili. Actually, CP lang po ang gamit ko sa pag-online class na napapano na ang storage sa kadakulan kan files at dahil sa pirang taon ko naman ining gamit. Kaya minsan naghahang na. Kung magkaigwaman po nin pagkakataon na ako ang saro sa mapili nindo ay makakatabang na maray ini sa sakong pagklase. Salamat pong maray. God bless us always. Alright, congratulations sa imo, Michelle Adan! Okay, Ayan asin na. ko niyan! Alat mo na partner, abisuan ta mo na siya ta may maapod sa iyang staff kan action ko center kung paano mo maklaim. Paano niya maklaim ang sa iyang ginanahan na tablet. Asin ko niyan! Partner! Mapili naman kita sa tuyang maswerteng cash raffle winner. Pero ko niyan,
1,000 partner. Webes mo yan. Sa Ang aga, tapay mahatod. ka mo mga tugang. Sa aga, aldaw ng Biyernes, 5,000 pesos. May mahatod kan sa tuyang garapon. Siyempre. Siya si... Aday ka mo. Si Presi. Oh, nagkamang-kamang si Presi. Mga tugang, deklarado, sabi ka nagkakamang nagatod ng garapon. Day man po ako mabayli, day man po ako mabayli. Di ba po ako Nag-abis mabayli? ako, Ayan. Day man ako mabayli po. Amo niya partner, maging miyembro kan Malamig Girls. Gawin ang tanong partner, ha? Ayan. Sabi niya partner pa ano? Ha? Ano sabi ni Presi? Day man ako mabayli po. Day man ako mabayli po. Partner! Pang! Numero! Lahat. Aluin ka bumuka? Numero! 0935 0935 401 8859 8859 Tagapadang. Ay! Legazpi City. Tagapadang. Emeline Banania. Emeline Banania. Banania. Advance Merry Christmas sa inyo tabi mga ka-action, mga tugang. Ay, naglalawag mo yan si Engineer. Ay, Sarap pa. Engineer Joko Diaz, nakatutok ko niya na pagkahapon. Asin si Engineer Tope Aidalia. Mabuhay ka mo, mga engineer. Si Engineer Ed Pena, nakatutok mo. Mabuhay ka mo. Kan Radyo Urago. Yan. Oh. Ay, bunot na kita kang bandwa. Bunot. Ilawag mo na yung digdi partner. Taayaw niya ng 1,000. Si George Valderrama man, nakatutok na sa tower partner. Oh. 0915 0915 200 3160. 3160. Siya si Michelle Bilo. Kan Rapu-Rapu Albay. Yan, maray na pagkahapon. Michelle! Mabel! Nagano ka, Michelle? Nagatukaw-tukaw. Ay! Sain? Maray ka pa, patukaw-tukaw. Sana? Ay, dito po sa bahay. Ano ang tukawan nyo dyan sa bahay nyo? Ay, ito lang po. Kahoy lang po. Taga-tinukawan ka? Opo. Uy, sabi ko na, kaysa lang tutukaw-tukaw, taga-tinukawan, Rapu-Rapu Albay. Opo. Ikaw talagang tinukawan? Ay, wow, barangay, tinukawan, Rapu-Rapu Albay. Kaya si Manay Michelle Bilo nagtutukaw-tukaw. Maray pa ini, patukaw-tukaw, tapos may maabot na sa Enribo. Ay, Yan, kano-ano mo sa mga bilo duman sa Sitio Buradkan, Manila? Ay, asawa ko po yun. Pamilya po ng asawa ko. Yung yaon sa Sitio Buradkan, Manila, kan Opo, Rapu-Rapu. nandun po ako naka-stay ngayon. Aha. Lidod mo, partner. Dai. Aw. Dai, aram ko lang ang mga barangay dyan, partner. 227 barangay kan Segundo Distrito. Aram. Marabaso mo ka ko. Michelle! Ay, maliban sa nagtutukaw-tukaw ka. Ano lamang? Anong merindalan lamang dyan? Wala pa po. Wala pang merindalan? Wala pa. Gusto mong padarahan, Mika? Gusto mo? Sana lang. Ha? Sana po. Anong hanap buhay mo pala, Michelle? Anong hanap buhay? I-order talaga yan, partner, para sa iyo. Farmer lang po, sir. Farmer lang po. Ay, wag mong farmer lang. Farmer! Hindi lang walang lang, ha? Farmer! Magsasaka po! Si Ago mo, anong trabaho? Sa construction lang po. Ay, walang lang! Construction worker po. Ayan. Piran akin din do? 3 po. 3. Ilang taon na? Una ko, matatlo lang. So, panganay ko po, 12. So, pangalawa ko po, 9. So, bunso ko po, 3 and, 3-year-old. Yung pang-apat, kailan nyo gagawin? Hindi na po, sir. Tama na po yan. Ayaw mo na. Kaya dyan ka na lang magtaram, tulo lang. Tulo lang po. Ayan. Michelle, kilala mo ba itong tumawag sa iyo? Po? Midbid mo ining nagapod sa imo? So, sa ano po? Sa action? Anong aksyon? Action fair? Sa ano po? Action movie? Bicol? Action Bicol? Ano, baka action agad po. Ha? Action agad? Action agad! Yan! Ay! Santo Domingo, partner! Ipa! Tabangan minay kayo! Action mo, center, tabang, ora mismo. Tama mo ba ga? Yung ora action mismo ora baga. mismo, tinagalog niya Kaya agad. agad. Okay ka, Michelle?
Po. Michelle, sa kuyan ini, tabang ora mismo kan Action Co Center. Opo, sir. May maray kaming barita sa imo. Abang nagtutukaw-tukaw ka dyan sa tinukawan. Opo. May pambakal ka ng merindalan. May regalo sa Indo si Congressman Saldico kan Ako Bicol. May regalo sa imo. 1,000 pesos. 1,000 pesos, Michelle! Bilo! Bilo. Kan rapo-rapo. Kan tinukawan, rapo-rapo, alba. Sit down. Ang English Barangay partner. sit down. Barangay sit down. Opo, sir. Di man tinukawan. Anong English kan tinukawan? Yung sit Sitting- down, umupo. Sitting down. Yan. Michelle, saan mo gagamito dining 1,000? Pambakal po ng... Merindalan! Merindalan? Hindi po. Bigas po. Bigas. Ano ngon yan ang masasabi mo kay Congressman Saldico kan Ako Bicol Party List? Tay ka na regaluhan ng 1,000. Sana po, marami pa pong matabangan si Congressman Saldico at saka sana po maging maayos na po lahat ng distrito niya ngayon sinasakupan. Yan, very good talaga. Michelle, abangan mo may maapod sa imo na stop kan Action Co Center kung paano mo makuha ining 1,000 tabi. Congratulations! Thank you po, ma'am. Alright, bye-bye! Bye-bye. Ayan, partner. Mali mo na? Napakaswerte. Natawagan natin si Michelle Bilo na nagtutukaw-tukaw sa barangay. Barangay Tinukawan, Rapu-Rapu, Albay. Partner, kunya na pagkahapon sa mga mautman manggana, ano ang dapat nindang gibuhon? Yan, pakipaliwanag mo yan, partner. Sa mga kababayan niya to, dyan ang mautman manggana, an sa indo dapat nagibuhon tabi simple man sana. Enot, i-like, an sa muyang official Facebook page. Ipaabot sa samuya an sa indong mensahe kung natakinakaipuan indong manggana. Dahil paglinguan tabi, ibugtak an sa indong telephone number, tanganing madali ka mong apudan. Sunod, magtagtabi ining FB friends asin i-share an sa muyang live episode. Simple. Yan, Arog lang ka to, klarado. partner. And sa may mga problema legal, partner, ano ang dapat gibuhon? Ay, di na magparadua-dua. Magsakay ka mo sa jeep, tricycle, habal-habal. Magdigdi ka mo sa Action Co Center. Hanapon si Atty. Jill Bugalon. Hanapon si Atty. Ramiro Bores. Kung wara sa duwa, igwa dyan yung stop na maasikaso kan sa indang mga kahaputan legal. Kung anong mga pagkalibong ninda, apudan si Atty. Jill, apudan si Atty. Ramiro Bores para mapaliwanagan kamo. Kung medyo dayo man kamo makadigdi, i-message nindo sa FB page kan Action Co Center. Tagwa dyan kimasimbag sa indo kung paano kamo ma-advisean legal. Ayan, mga tugang malinaw, partner. Malinaw mga tugang yan ang dapat nindong gibuhon kasi ang objeto ni Congressman Saldico, gabos na may problema, gabos na nidipisilan as sinawawaran ng pag-asa, tabangan. Ang gusto ni Congressman Saldico kung anuman ang maabot kan makakaya kan Ako Bicol na serbisyo maihatod sa mga kababayan tang Bicolano. Bicolano. Mga ka-action, inabot na kita kan oras na nganing kitang paramihan taras na magpaaram. Sa agaliwat, magribang kita paras na oras sa paras na programa. Kamihan sa indong nakay Riba, Daingiba, Remy, Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolandia. Ako naman ang inyong kaibigan, tinaguriang Mr. Siram. Salamat kan sa inyong pagantabay. God bless Bicolandia. Bye-bye. Mwah. Ayan, mabuhay ka talaga, partner. Saro kang makata. Tunay na makata. Sana dahi ka mawagas. Maray na pagkahapon. Asin, salamat.